Thank you, Mr. Chairman, Mr. President. Uh, magandang hapon ulit sa ating mga opisyal. Salam alaikum sa ating mga kasama from Muslim Mundinao, kay Governor Hataman. ah uh, tanong ko na lang hu sa uh, MILF ho. Uh, nandito ho tayo lahat kanina nung nagpre-present si Regional Governor uh, Mujib Hataman. At uh, um, Nakita ho ba ng, well, I'll address my questions first to the law enforcement officials, no? Uh, di, sa, kay Director na Peñas, uh, tama ho ba yung uh, presentation niya, yung visuals, regarding kung saan nakalagay yung bahay ni Usman, yung bahay ni Marwan, at saka yung bahay nung namatayan? Doon sa, parang sa field, bale, eto ho, ganun din ba ho ang, uh, ang info niyo Yes sir, it's almost similar. But yung lugar talaga, apat na grupo ng ba apat na bahay actually yun sir. So ang distansa ho ng bahay ni Usman sa bahay ni Marwan was around 200 meters, oh? No sir, it's about 91 meters. 91 to 100 meters. 91 sir. to 100 meters, okay. Yes sir. Ang, I guess gusto ko lang maintindihan ho kung bakit inuna ho si Marwan. Bakit hindi ho sabay sa... Is that because may naiwan ho na staff? Pagtawid ho ng ilog? Kasi ang, I think someone testified na nauna yung labindalawa eh. Led by, uh, well, never mind who, who led it. But, uh, bakit hindi ho simultaneous? Kasi, uh, look, this is, of course, I understand it's easier. I'm not, I, I'm not here, Mr. Chair, to lay blame or anything. I just want to understand what was the thinking. Ano po yung pag-iisip going forward pagpasok ko dun sa bahay ni Marwan? Bakit hindi sinabay yung kay Usman? Kasi, syempre, logically, pagka pinasok mo si Marwan, maalerto, ma nagkaputukan, maalerto yung uh, dun sa bahay naman ni Usman, which is exactly what happened, at uh, nakaalis siya dun sa kabilang direksyon. So yun ho ang tanong ko. The, the plan really, Your Honor, is to uh, assault the all four houses at the same time. <clears throat> However, hindi nga po nakatawid yung mas marami pa, 13 lang yung nakatawid. Then, una kasi na madadaanan from their approach na galing sa ilog, ang unang approach na maradaanan is yung bahay po ni Marwan, Your Honor. Uh, hindi na nakaabot doon sa bahay ni Usman kasi 13 na lang sila. Binigyan na ng priority so, yung... Nag-judgment call na lang yung commander na pasukan na natin, baka makita tayo rito. At hindi na... Kesa mawala yung pareho, yes, na lang yung... Ganun na nga, sir, Your Honor, ang nangyari. Pre-naryo, na nila yung bahay ni Marwan kasi mas sa unahan pa yung bahay ni Usman, Your Honor. Uh, <coughs> dito naman ho, yung bahay ni Marwan ho, at saka yung Maharlika Highway, gano'ng kalayo ho yun? Kung saan nakastasyon yung tatlong daang SAF Anong That's distance? Apro approximately, kung direct distance, Your Honor, siguro you know, 4 to 5 kilometers. Malayo, 4 to 5 kilometers. Kasi marami hong nagtataka bakit hindi ho nag-engage yung 300 na, na saf kasi parang sa ngayon lumalabas sinisisi ho yung AFP na hindi daw pumasok in time etc at nagbigay naman ng rason ng AFP kung bakit hindi nila ginawa pero marami rin nagtataka bakit yung tatlong saf hindi pumasok was this a judgment call also may instruction ba na wag pumasok o ay, ay, gusto ko lang malaman hindi tayo naghahanap ng uh, masisisi ho dito There was a very big order, a very strong order na papasok sila, Your Honor, hindi nga lang makapasok because of the heavy volume of fire. And I believe, Your Honor, uh, that was already, that came out doon sa Board of Inquiry ni Police Director Magalong kung hanggang saan ang nakarating yung mga remaining 300 as in reference doon sa lugar ng 55 at saka yung 84, Your Honor. May order ho doon sa 300 na mag-engage kayo kapag safe na sa inyo, ganun, kapag pwede. They were ordered to proceed and reinforce the 55th, Your Honor. What time was that order given? From the very time na na-engage na yung 55th, yung battalion commander on the ground, yung nasa uh, advance command post or yung ground commander has been giving that order all along. So, na. umaga ho yun? Bago mag uh, mga 8 o'clock, o'clock? Yes, Your Honor, mga kanyang oras. Okay. Salamat, uh, Director na Peñas. Tanong ko naman po sa MILF kay Ginoong uh, Iqbal. Uh, tama ho ba yung characterization po ni Regional Governor Hataman dun sa area na parang kumbaga halo-halo siya? Hindi siya solely MILF, it's a mix of uh, BIFF at saka civilian population and even uh, uh mga pribadong uh, armadong grupo. Tama ho ba yun? Tama po. Uh, narinig ko ko kasi na ang, ang, ang may ko po nun yung MILF, yung 105th command, tama ho ba? Tama rin. At saka meron pang ibang command best command na doon. A Aling command ho yun? 118th? Oh, 118th. So sako po yun ng 118th at saka 105th? Oh, well, uh, in, uh, kasi yung, ano, yung mga membro ng 118th, eh, minsan hindi lang nagagalingan sa isang lugar. Eh. Ah, so, so umiikot uh, din ho sila? Oo, oh, ganun yun. Is it true ho na yung 105th command, yun ho ang pinakamalakas na puwersa ho sa MILF? In terms, not, of, uh, in terms of in terms of personnel in terms of arma armas i am not privy to that because uh, i'm in the political organ of the military and that the, the details of how our military organs uh, are being set up hindi uh, ko masyadong kabisado opo uh, tama ho ba na karamihan ho ng BIFF ay nanggaling ho sa 105th command historically ho Oh, well, organizationally tama po kasi yung yung ano, yung commander ng 105 dati ay si Omar Kato. So anong uh, ano hong ano hong touring ng 105 dun sa mga BIFF ngayon? It's a separate organization, distinct as separate from the MILF. It has a different agenda, independence, and then there is only one approach, Gera. So I mean, we accepted already that uh, uh, genuine autonomy. And then, uh, naniniwala po kami na kailangan pag ba dito sa problema dito sa Mindanao, eh through sa, sa pamamagitan po ng mapayapang paraan. Pero mga ang touring nila is dating, mga dating kasamahan din ho yun, hindi ho ba? Uh, yung iba sa kanila, pero mayroon isang leader dyan na yung sinasabi nila na si Muhammad Ali Tambako nang galing yan sa labas, hindi yan, uh, hindi yan naging membro ng MILF. Ano hong history ho ni Tambaco? Mas kabisado. Sa galing ho ng ibang bansa o galing ho ng ibang parte ho ng Mindanao? Nang galing po sa ibang bansa, nag-aaral kasi doon, kaya tinatawag sa kanya. Ustaz, Pilipino ho ba si Itambaco? Pilipino ho. So, uh, siguro mahirapan din ang MILF na kung, ba, kung may impormasyon tungkol sa BIFF na dating kasamahan, mahirapan sila na magbigay ng informasyon sa armed forces na nandito ang mga BIFF, marami silang armas. Hindi ho mangyayari siguro yun, realistically speaking. Uh, sir, uh, no? And then, meron naman ano, mekanismo, yung ceasefire agreement, at saka yung adyag. Sinasabi doon, yun ang paradigm, yun ang parameter ng relationship ng gobyerno sa saka MILF, at saka how do, we, how do they engage yung mga problema sa, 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 sa ground po. Okay, I'll address it to Secretary Deles or uh, uh, Ma'am Miriam Coronel. Ano hu yung mechanisms to deal with that kind of closeness ho uh, na binabanggit ho ni, uh, ni Sir Iqbal? How do we deal with that kind that these people are former co comrades or colleagues and yet we're expecting so much of them? Realistic ba yung ganong expectation? Uh, yes. yes. Uh, I think yung framework po niyan, yung binabanggit ng mechanism, that there is actually co cooperation on all of these security issues including interdiction of uh, criminals, criminal elements, KFRs, at kasama rin po itong terrorist group. nung po sa ating uh, procedure, meron pong sinabi doon na magbigay, magbibigay ang gobyerno ng listahan ng kanilang mga high value targets. At yan naman pong listahan na yan ay naibigay na para magkaroon nga ng ganyang klaseng cooperation patungkol doon sa mga tao na nandito sa listahan na to. Pero yung magpapaliwanag po how it actually operates on the ground, baka po pwedeng si General Galvez o kaya si General Orense ang magpaliwanag niyan. Yes sir, please go ahead. Sir, uh, because of the critica criticality and the security of those in involved in this, uh, can we give it in the executive okay. session? Sir? we'll respect that, sir. Ma'am, we'll respect that. That's yeah, okay. But, uh, may maybe I can just say that uh, precisely. That's why the mechanisms are important because it is able to put distance uh, between what may be complicating personal relations and and certain actions that have to be done. Yeah, let's. Seguro, let's, re -examine you, them, let's re -examine uh -huh. them. Let's re-examine them going sir. forward. Uh, oh, I only have one minute left, so. puntahan ko na yung Oplan Exodus. so uh, are we comfortable answering questions in a non-executive session? Kasi parang, uh, kailan ho ginawa to? Kasi napansin ko yung may date niya, January 2015 lang ho eh. Walang araw ho. Kailan ho, anong araw ho to? We started working in the Oplan Exodus as early as December 23, Your Honor, and that was implemented on January 25, 2015, Your Honor. Pero yung dokumento ho, kailan ginawa ho to? That was after yung uh, ma-approve yung OPLAN nung ma-implement. After that January we, 9, ho, approval? After the January 9 meeting, ho? Opo, uh, after na po so yun. Meeting kayo yung January 9 sa May Pangarap, tapos ginawa niyo ho ito? The, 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 procedure kasi, Your Honor, is uh, once na ma-approve yung OPLAN at i-implement na, it will become an operation order. That is now the operation order. Ito ho yun? Yes, sir. Okay. Uh, I notice ho, eh, uh, again, hindi tayo naninisi ho dito we just have no provision who for there is nothing for time time on target who ba yon yung TOT yung uh, meron who dito meron pong additional oh. na portion yung o oh plan yung award na yan or honor ito yung apo na, nabigay okay. ho ba sa komite yung kasi ang, ang, ang nasa akin lang ho is, siguro sa document of around 10 to 12 pages ho uh, wala ho yung uh, TOT at sabihin ko na rin po para kasi pa, paubos na ho yung oras natin wala rin ho yung Uh, provision for support from from by air or more uh, artillery etc so sanho nakalagay ho yun Nandiyan ho sa nandito sa isang document your honor paki na lang ho sa committee para yes sir sige ho thank you madam chair